Hi guys! So ayan, magluluto tayo ng sinapot. Hindi ako sure kung anong tawag nito dito sa Manila. Maruya ata. So ito na yung mga ingredients. Tapos, babalatan muna natin yung saging. Mas maganda guys kung yung hindi siya masyadong hinog, yung tama lang para mas siya, masarap. Hindi siya yung malambot pag niluto. Mabentang street food to sa probinsya namin. Tapos, perfect to sa pansit ba to na mainit-init pa. Pag natapos na natin tong balatan, hatiin lang natin siya. Pagkatapos, tutuhugin lang natin siya. Yung gamit namin sa probinsya, yung yung coconut broomstick, yung walis tingting. Mas maganda yun kasi manipis. Kaso, wala kami dito. Yung barbecue stick lang, medyo makapal siya. Siguro kailangan lang bawasan yung yung barbecue stick o kaya hatiin sa gitna kung wala kayong broomstick. Tapos na natin siyang tuhugin, kaya i-prepare naman natin yung mixture. Yung mixture niya guys, yung harina, haluan lang siya ng tubig. Pero hindi siya masyadong sticky. Yung medyo malabnaw lang. Yan, halo-halo lang guys. Huwag kayong mapagod maghalo. Di nga kayo napapagod na mag-antay sa forever nyo eh. Diba? Diba? Lagyan na din natin siya ng sugar, konti lang, mga 1 tablespoon, tsaka konting asin. After nito, i-soak na natin yung saba.
sa mixture. Ayan. Huwag na kayong mahiya, ilublob nyo na lang yan. Prepare na natin yung kawali, painitin na natin. Tapos pag mainit na, ilagay na natin yung mantika or cooking oil. Pag mainit na yung mantika guys, prituhin na natin yung saba na nilublob sa harina. Antayin lang natin to mag-golden brown. Tapos pag naluto na, baliktarin naman natin para maluto naman yung kabila. Voila! Luto na ang sinapot. Ayan lang guys, napakadali lang. Pwede pa siyang pangbenta. Sarap siya. Naalala ko tuloy yung childhood memories ko sa probinsya. Salamat sa panonood guys, and meron pala akong 50 pesos free load giveaway. Iroroleta ko siya on the next video. Pa-comment na lang sa comment box kung ano ang favorite street food nyo. And sa mga hindi pa nakasubscribe guys, pa-subscribe na and pa-on na ng notification bell para updated kayo sa aming mga new uploads na video. See you!